Happy day! Welcome to our ATC video today. At ang topic po natin ngayon ay yung aming new RWB book, How to Make Your Own Financial Statements for Micro, Small, and Medium Entrepreneurs. Okay? Para po matutunan nyo kung paano gumawa ng sarili nyong financial statements na ipapasa sa Bureau of Internal Revenue and Securities and Exchange Commission kung ang company nyo ay corporation or partnership. Okay? So, we all know na whether we like it or not, we must register our business sa Bureau of Internal Revenue. And one of the compliances na dapat natin i-comply sa Bureau of Internal Revenue annually is yung ating annual financial statements na naka-attach sa ating annual ITR. Okay? Kaya nga sa ating annual ITR at sa ating annual financial statements, maraming nalilito. Siyempre, malamang, alam naman nating lahat na hindi naman tayo lahat accountant, CPA, or knowledgeable sa paggawa ng financial statements. So, nandito po kami para tulungan po kayo, para turuan kayo, i-educate kayo kung paano gumawa ng sarili nyong financial statements. Okay? So, yung ating pagtuturo ay online na. So, hindi nyo na kailangan umatin ng seminar natin kung saan-saang lugar. And to avoid na rin yung exposure natin sa COVID-19. Basta meron tayong internet connection, laptop, tablet, cellphone, computer, makakapag-aral na po tayo anytime, anywhere. So, ito po yung RWB book namin, How to Make Your Own Financial Statements for Micro, Small, and Medium Entrepreneurs. Medyo manipis lang po siya. May mga formats po tayo dito or templates ng financial statements. Ito po yung components ng ating pag-aaralan. Ito yung scoop ng ating pag-aaralan. Complete set of the financial statements natin. We have the income statement. We have the balance sheet, the statement of changes in equity, the statement of cash flow, the notes to financial statement, meron na rin po tayo. And we have bonus topic, Bureau of Internal Revenue Statement of Management Responsibility or SMR. So, lahat po yan, pag-aaralan po natin dito, may template na po tayo dito. May format tayo, pag-aaralan natin siya, step by step, kung paano po siya gagawin. Okay? And do not worry because yung ating pag-aaralan sa ating RWB book, How to Make Your Own Financial Statement, hindi nyo to kailangan basahin para pag-aralan kasi highly technical yung mga terminologies natin dito. So, we will explain this through our online ATC videos. Series po yan. Ito po yung series natin. Naka-series po yan. Topic by topic yan. May foundations, may topic by topic. Hanggang dulo yan. Hanggang sa makagawa tayo ng complete set of the financial statements using our format or template in our RWB book, How to Make Your Own Financial Statements. Ito rin po yung ginagamit natin sa sarili nating company, sa iba nating tinutulungan kung paano gumawa ng sarili nilang financial statements. So, template na po ito. Mayroon po tayo ditong practice set. Mayroon tayong isang practice set dito. May data tayong gagamitin. Yun yung pagpapracticean natin para makagawa tayo ng financial statement para sa ating company. So, hindi mo pagpapracticean yung company mo. Kasi pag company mo pinagpracticean mo, malamang mali yun, may penalty tayo doon. Ito yung pagpapracticean natin, yung RWB book natin para matuto kayo. So, pag natuto na kayo, pwede nyo nang i-apply yung natutunan nyo doon sa inyong company para makagawa kayo ng sarili nyong financial statements at least confident na kayo sa financial statement na pinasa nyo, hindi siya hula-hula lang. Hindi pirma lang ng pirma doon sa kung ano man yung binigay sa inyo, pirma lang ng pirma din nyo, alam po ano pinipirmahan nyo. Tsaka yung iba, ang financial statement na pinapasa, tatlo. Income statement, balance sheet, tapos cash flow. Minsan dalawa nga lang yung nakikita ko eh. Income statement tsaka balance sheet. Ito po yung complete set of the financial statement. Pag sinabi financial statements, complete set po yun. May income statement, may balance sheet, may statement of changes in equity, may statement of cash flow, may notes to financial statement na rin siya. Itong statement of management responsibility for BIR, yan ay bonus topic na natin sa ating RWB book na ating pag-aaralan. At ito, nakabase na po ito sa Revenue Regulation 7, 2007 ng Bureau of Internal Revenue. So, ito po yung legal basis natin sa pag-prepare na financial statement for submission to the BIR as attachment to our annual ITR. So, hindi nyo kailangan magpagawa pa ng financial statement kung kani-kanino, sa accountant, sa lawyer, CPA, o bookkeeper. At basta willing kayo matututunan nyo po kung paano gumawa ng sarili nyong financial statements. Okay? So, may package na po itong RWB book. May isa po tayong hard copy ng RWB book. Papadala po namin sa inyo through LBC. Pre-delivery na po tayo ng ating RWB book.
plus yung ating ATC online video series na pag-aaralan po natin step by step yung contents ng ating RWB book. Marami po yan, marami yan. Okay? Marami pong ano yan, step by step yan para sa discussion and explanation ng contents ng ating RWB book with the main objective of matuto kayo kung paano gumawa ng sarili nyong financial statements. So we have the investment fee, 4,999 pesos only. Pre-delivery po tayo within the Philippines. This is lifetime investment para sa education nyo, para makita nyo na rin kung ano ba talaga yung financial statements, paano gumawa ng financial statements, ano-ano yung mga components ng financial statement, required ba kayo magpasa ng financial statement o hindi, required ba kayo magpa-audit ng financial statements or hindi, required ba kayo magpasa ng statement of management responsibility o hindi. Pag-aaralan po natin yan lahat dito sa ating RWB book, How to Make Your Own Financial Statement for Micro, Small, and Medium Entrepreneurs. Avail na po kayo by clicking the link above or below ng ating ATC video para po makapag-avail na kayo ng ating RWB book. Pre-delivery po tayo within the Philippines. 4,999 lang po yung investment fee. Kasama na po yung ating series ng ATC video. Package na po siya. Okay? And may iwasan na po natin yung samot-saring penalty na binabayaran natin sa Bureau of Internal Revenue as a result of our violations. At mawawala po yung samot-saring penalty by educating ourselves. Wala na pong iba. Pati yung iba't ibang love letters na binibigay sa atin ng BIR informing us of our violations and the unnecessary fears sa BIR. Mawawala po lahat yan. Magiging confident kayo. Kapag willing na kayo matuto, nandito po kami para turuan kayo. Okay? Problem solved. Maraming salamat po sa inyo lahat. I hope na magkita-kita po tayo sa ating online ATC videos through using our RWB book, How to Make Your Own Financial Statements, para matutunan nyo po kung paano gumamit o gumawa ng sarili nyong financial statements na ipapasa sa BIR at sa Securities and Exchange Commission. Okay? My name is Mark Jordan Bumagat, your RWB teacher, na lagi po nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming salamat po. Just click our link above or below ng ating ATC video para po makapag-order kayo ng ating RWB book. Okay? Bye-bye!